Sa paglipas ng oras nila sa habian ng abaniko, naging maayos naman ang lahat. Si Sulay at si Mirno ay kahit papaano natututo na ng mga gawain ng mag-ama. Masayang masaya sila noon, gawa ng naging madali ang kanilang trabaho buong araw. Kahit alam ni Suplito na hindi ordinaryong mga tao sila Sulay, itinuring niya pa rin itong mga kaibigan, alang-alang kay Gonzalo. Sa pagsapit ng hapon, habang papunta sila ng merkado, muli na naman nilang nakasalubong ang isang grupo ng mga kalalakihan. Agara namang naamoy ni Gonzalo ang kakaibang baho ng mga ito na siyang nagkumpirmang kauri ito ng mga nilalang na kanyang nakalaban noong gabi. Dahil sa kanyang mga nasilayan, pinili niyang komprontahin ang mga ito, pero hindi niya ito nagawa sa kadahilanang pinigilan siya nila Sulay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang napansin sila ng mga lalaki, gawa ng ipinaramdam ni Gonzalo ang kanyang presensya sa mga ito. Dahan-dahang lumalapit ang mga kalalakihang yon na para bang hindi ito nababahala sa taglay na kakayahan ni Gonzalo. "Manong, magandang hapon. Anong magandang hangin ang nagdala sa inyo sa aming teritoryo?" Wika ng isang lalaki. Sila Nognog naman, pinili ng paatrasin si Gonzalo upang hindi madamay sa nalalapit na labanan. Nang tuluyan ng makalayo sila Nognog sa kanila, agad din naman sinagot ni Gonzalo ang sinabi ng lalaki. "Bakit? Sino ba ang nagsabi sa inyo ang baryong ito? Kayo lamang ay isang dayo at walang karapatang magdabog sa lugar na kinalakihan ko." Sagot naman ni Gonzalo. "Lugar mo noon, lugar na namin ngayon. Huwag kang maging kampante dahil sa nagawa mong patayin ang iilan sa amin. Tandaan mo, kayo ang nag-umpisa ng sigalot na ito at hindi kami. Ang pagpatay ninyo kay Sinsimon ang nag-udyok sa amin upang bumaba ng Tigbaw at manakop ng baryo. Hindi ka namin titigilan hanggat hindi nakakamit ni Sinsimon ang nararapat na hustisya para sa kanyang kamatayan." Sagot naman ng lalaki. "Hindi kami ang pumatay kay Sinsimon. Ang pumatay sa kanya ay ang kanyang masamang gawain. Huwag niyong ibaling ang kanyang pagkakamali sa amin." Sagot ni Gonzalo. Nang muli niyang marinig ang sinabi ng lalaki, doon niya napagtantong wala ng saysay ang kanilang pag-uusap. Pinili niyang duraan na lamang ang kinaroroonan nito upang itigil na ang kanilang walang kabuluhang pag-uusap. Nang masilayan ito ng mga lalaki, bigla itong nag-angil sa harapan nila Gonzalo na para bang mga aso. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili na nila Sulay na talikuran ang grupong yon upang tapusin na ang kanilang pag-uusap. Habang naglalakad noon sila Gonzalo, ramdam na ramdam niya ang mga pagbabantang binibitawan ng mga ito sa kanyang anak. Hindi naman niya ito pinatulan, gawa ng alam niya ang kanyang kakayahan at ang mga maaaring mangyari kung sakali mang mangahas ang mga ito, nasakta ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Panatag din noon ang isipan ni Gonzalo, gawa ng nasa tabi niya ang diwata ng panahon. Mabibigyan siya nito ng karagdagang tulong kung sakali mang dumating ang pagkakataon na maharap siya sa isang panganib. Sa pagdating nila sa merkado, agaran din namang bumili sila Gonzalo ng kanilang mga pangangailangan. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, doon niya inilahad sa kanyang asawa ang mga pangyayari. Napagpasyahan din noon ni Gonzalo na tawagin si Kaloy at Pio Carpio.
upang may makatuwang siya sa kanila sa mga hindi inaasahang pangyayaring magaganap sa kasalukuyan. Pagdating ni Pio Carpio sa kanilang tahanan, agaran din itong nagtatatanong sa kung ano ang nangyari sa tahanan nila Gonzalo. Maging ang kanyang kapatid na si Kaloy ay nagulat din dahil sa biglaang pagtawag sa kanila ng kanyang kapatid. Sa paglalim ng gabi, doon na nga naunawaan ni Pio Carpio at ni Kaloy ang lahat ng mga nangyayari. Sila Sulay noon nananatiling nakikinig sa kanila habang pinag-uusapan ang kanilang mga plano. Hindi ko inaasahang merong ganoong uri ng pamilya ang mangkukulam na si Sin Simon. Akala ko'y isang ordinaryong mangkukulam lamang ito dahil sa kanyang mahinang abilidad. Pero kahit ano pa ang pagsisisi at pag-isip natin ng mga bagay na hindi nangyari sa nakaraan, hindi na natin to maibabalik. Mas mainam na harapin na lamang natin ng buong tapang ang mga pangyayaring naging bunga ng nakaraan. Wika ni Pio Carpio. Habang sila ay nag-uusap, pinili nilang bumuo ng plano upang maproteksyonan ang kanilang pamamahay. Mas inuna kasi noon ni Gonzalo ang kaligtasan ng kanyang pamilya, higit sa ano paman. Nang makagawa na sila ng plano, doon na isinagawa nila Gonzalo ang kanilang gagawin. Una nilang pinaikutan ng pangontra ang kanyang pamamahay upang hindi ito basta-bastang mapasok ng mga nilalang. Nangako na din noon si Pio Carpio na tutulong na siya sa laban kahit ito ay labag sa kagustuhan ng kanyang pamangkin. Sulay, Mirno, huwag na kayo makisawsaw sa labanan. Ang gawin ninyo, bantayan nyo na lamang ang mag-ina ko dito sa loob ng aking bahay. Ipanalangin nyo ang kaligtasan ng aming grupo upang magawa naming maisalba ang ating kinabukasan. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbulat ng isang napakasamang hangin sa loob ng kanilang tahanan. Sinognog noon, halos hindi na mapakali dahil parabang kumakalat ang salot sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naramdaman nila Gonzalo ang mga nilalang na tumatakbo sa labas ng kanilang bakuran. Walang sabi-sabi ay agad nila itong nilabas upang salubungin ang kanilang pagdating. Sa paglabas nila Gonzalo sa kanilang tahanan, agaran din naman nilang nasipat ang mga malalobong nilalang na umaaligid sa kanilang bakuran. Kasama noon ni Gonzalo si Pio Carpio at si Kaloy. Habang nagmamasid sila sa paligid, hindi na nakapagtimpi si Pio Carpio ng kanyang damdamin. Sa pagtaas ng kanyang kanang kamay, lumitaw ang gudor na daladala ang kanyang palakol. Pagkuha dito ni Pio Carpio, ay biglang natigilan ang mga nilalang na tumatakbo sa bakuran nila Gonzalo. Animoy nakakita ito ng isang malakas na nilalang dahil bakas na bakas sa kanila ang takot. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahang naglakad si Pio Carpio papalabas ng bakuran nila Gonzalo habang nagwiwika ng, Para bang hindi nyo na iginalang ang presensya ng isang ermitanyo sa pamamahay na ito? Kung nais nyo ng digmaan, hindi namin kayo aatrasan. Marami na kaming napatay na nilalang na higit na mas malakas pa sa inyo. Kung kaya't napakadali na lang para sa amin na kayo ay lipulin. Malakas? Hindi nyo nga alam ang karga namin eh. Kaya huwag kayong magsalita na parang alam nyo na ang lahat. Mag-iingat ka, tanda. Baka mamaya, kainin mo yung binitawan mong mga salita. sagot naman ng isang lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang tuluyan nitong pagpalit ng anyo bilang isang aswang na lupad. Doon na pagtanto ni Gonzalo na ang nagwika kay Pio Carpio ay isa ring gabunan. Paglalarawan ni Gonzalo sa nilalang na yon, meron itong buntot na parang sa daga
at maihahalin tulad mo ang kaanyuan nito sa isang malaking aso. Hindi yun nakakatayo na parang tao, bagkus ay kaparehas itong lumakad ng isang aso. Nanlilisik din ang mga mata nito at labas na labas sa kanyang bunganga ang matatalim nitong maiitim na ngipin. Matapos nila itong masilayan, hindi na nila napigilan ang pagsugod ni Pio Carpio. Nang masipat yun ni Gonzalo, agara naman siyang nagpalit ng anyo upang matulungan ang kanyang tiyuhin sa pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tumulong na din si Kaloy sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga malalakas na tigalpo sa paligid. Sa muling paghawak ni Gonzalo sa lupa, muling lumitaw ang tabak ni Mapulon. Kasabay ng paglitaw nito ay ang pagsugod ni Gonzalo sa kanilang mga kalaban. Nang marating niya ang kinaroroonan nila Pio Carpio, agad din namang pumalag sila Gonzalo. Pagsugod ng isang nilalang, agad naman itong inundaya ni Gonzalo ng isang malakas na paghataw ng kanyang tabak. Sa pagkaputol ng kuko nito ay muling paglihis ng aswang sa pangalawang pagsugod ni Gonzalo. Agaran itong tumakbo papalayo sa kanilang kinaroroonan pero hindi naglaon. Nilamon din ito ng isang malakas na liyab na apoy na nanggagaling sa sugat na kanyang natamo sa tabak ni Mapulon. Ang mga kasama noon ng aswang ay parabang nagulat dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari. Dahil sa ipinamalas na kakaibang abilidad ni Gonzalo, pinili nilang mag-ingat sa kanilang mga susunod na gagawing plano. Nang mapansin ni Gonzalong nagiging maingat na ang mga aswang na kanilang kalaban, doon na nila unti-unting isinakatuparan ang kanilang plano. Nang makahanap ng pagkakataon si Pio Carpio, inutusan niya ang gudor na kanyang kasangga upang palibutan ang mga aswang na nasa paligid. Ginawa niya ang mga bagay na yon nang sa gayoy hindi na magawa ng mga aswang ang muli pang tumakas sa kanilang mga kamay. Hindi rin nagawang makalayo ng mga aswang na lupad, gawa ng maging sa kalangitan ay nasisilayan nila ang gudor na nagbabantay. May mga iilan na piniling labanan ng gudor, pero naging sanhi lamang ito ng kanilang kamatayan. Yun ay dahil sa kakaibang abilidad ng gudor na humigop ng kaluluwa ng kahit na anong nilalang. Doon na pagtanto ng angka ni Sin Simon na isang mapanganib na engkanto ang kasangga ni Pio Carpio. Dahil sa naging imposible para sa kanila ang tumakas, kung kaya't wala na silang nagawa kung hindi ang harapin ang pangkat ni Gonzalo. Hindi naman sila inatrasan noon nila Pio Carpio, gawa ng malaki na ang naging kasalanan ng mga ito upang buhayin. Dahil sa marami-rami pa ang kanilang bilang, pinili nilang pagtulungan sila Pio Carpio upang madali nila itong magapi. Sa bawat pagsugod nila kay Gonzalo, halos iilan sa kanilang mga kasama ang nilalamon ng apoy dahil sa tabak na armas nito. Ang iilan namang sumugod kay Pio Carpio ay bigong magawa ng sugat ang ermitanyo. Kahit anong klase ng pag-atake ang gawin nila dito, hindi nito nagagawang saktan ang taong maraming karga sa kanyang katawan. Nang inilabas ni Pio Carpio ang kanyang mutya ng sampalok, biglang nagsipulasan ang mga aswang na papalapit sana sa kanyang kinaroroonan. Ang iilang nabigong lumayo sa kanya, wala nang nagawa kung hindi ang mapaluhod sa lupa habang tinatakpan ang unti-unti nilang nasusunog na mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa nang gumalaw si Pio Carpio sa kanyang kinaroroonan. Pagtaas niya ng kanyang mutya ng palakol, laking gulat na lamang ng iilan sa mga aswang nang biglang nawala si Pio Carpio sa kanilang paningin. Segundo lamang ang pagitan ng masipat nilang nasa mismong harapan pa nila ang ermitanyo. Nagliliwanag ang mga mata ng masilayan ito ng mga aswang. Agaran din namang nagpakawala ng pag-atake si Pio Carpio
na agad ikinamatay ng dalawa sa mga ito. Sa paglipas ng oras, halos marami nang nalaga sa kampo ng mga aswang dahil sa taas na abilidad na taglay ng pangkat ni Pio Carpio. Si Kaloy noon, napakarami nang naparalisa ng mga aswang dahil sa tigalpong pinakawalan nito sa ere. Gonzalo, patayin mo na ang gabunan! Paniguradong panghihinaan na ng loob ang mga galamay nito kapag nakita nila ang pugot na ulo ng kanilang pinuno! Sigaw ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad naman niyang hinanap ang gabunang pinuno ng mga aswang. Nang masipat niyang nasa likuran ito ng 5 mandirigmang aswang, walang sabi-sabi ay agad naman niya itong sinugod nang walang pagdadalawang isip. Sa paglapit dito ni Gonzalo, agara namang inilabas ng mga bantay ng gabunan ang kani-kanilang mga armas. Pagtama ng tabak ni Gonzalo sa armas ng mga mandirigmang aswang, laking gulat na lamang ng mga ito nang maputol ang kanilang mga gamit ng walang kahirap-hirap. Hindi na noon nagbigay pa ng pagkakataon si Gonzalo na makagante ang mga aswang na yon sa kanyang ginawang pag-atake. Sa pag-unday ni Gonzalo ng kanyang tabak, wala nang nagawa ang mga mandirigmang aswang kung hindi harapin ang kanilang kamatayan. Dahil sa naging abala si Gonzalo sa bantay ng gabunan, hindi niya napansin ang ginawa nitong pag-atake sa kanya. Nang mapatay na ni Gonzalo ang huling bantay na gabunan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang napakatalim na kahoy na papalapit sa kanya. Dahil sa nasilayan ito ni Gonzalo, bago pa tuluyang makalapit sa kanya, agara naman niya itong nailagan upang muling makagawa ng opensang pag-atake. Mahina ka pa, gabunan! Hindi mo pa kakayanin ang lakas ko. Tingnan mo ang ermetanyong kasama mo. Naghihirap na patayin ang isang gabunang katulad ko! Wika nito habang nagpapakawala ng kanyang mga pag-atake. Hindi naman nagawang sumagot noon ni Gonzalo sa kadahilanang nakatuon ang kanyang wisyo sa pagpatay sa nilalang na yon. Dahil sa isang kahoy ang sandata ng gabunan, hindi niya magawang tamaan ito ng tabak ni Mapulon. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lang ng gabunan nang biglang merong pumulupot sa kanyang mga baging na halos hindi niya mawari kung saan ang galing. Dahil sa hindi niya magawang igalaw ang kanyang katawan, tanging pag-ungol na lamang ang nakakaya nitong pakawalan. Sino may gawa nito? Sino? Sigaw ng gabunan. Habang nagsisisigaw ang nilalang na yon, naging palaisipan kay Gonzalo kung sino ang naglikha ng baging na pumupulupot dito. Kahit naging palaisipan kay Gonzalo ang nilalang na tumulong sa kanya, pinili niyang ipagsawalang bahala ito upang sulitin ang pagkakataon. Pagtama ng tabak ni Mapulon sa ulo ng gabunan, wala na itong nagawa kung hindi ang harapin ang kanyang kamatayan. Nang masipat ito ng isa pang gabunang kasama niya sa labanan, bigla itong nagsisisigaw ng napakalakas na para bang naghahalo ang galit at puot nito sa kanyang damdamin. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili nitong iwan si Pio Carpio upang sugurin ng buong lakas si Gonzalo. Dahil sa parang aso ito kung tumakbo, halos segundo lamang ang naging pagitan bago nito narating ang kinaroroonan ni Gonzalo. Walang sabi-sabi, agaran niyang sinunggaban si Gonzalo upang maipako ang katawan nito sa lupa. Dahil sa pag-ataking yon, sa hindi inaasahang pagkakataon, nabitawan ni Gonzalo ang 2 tabak na hindi naglaunay, bumalik sa ilalim ng lupa. Dahil sa hindi magawang makatakas ni Gonzalo sa gabunan, wala na itong nagawa kung hindi ang saluhin ang lahat ng pag-ataking pinapakawalan nito.
Muli na namang nakaramdam noon si Gonzalo ng kakaibang kilabot. Gawa ng alam niyang kapag nagpatuloy ang ganoong gawain ng gabunan, hindi malabong mamatay siya sa laban. Kahit anong pagpupumiglas ang gawin noon ni Gonzalo, sadyang hindi niya magawang makatakas sa mga kamay nito. Dahil sa tinamo niyang mga sugat, unti-unti na ding nawawalan ng lakas si Gonzalo na lumaban. Nang masipat naman ito ni Pio Carpio, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para mailigtas si Gonzalo. Pero kahit anong gawin niya, sadyang hindi siya nilulubayan ng mga alipores ng gabunan. Marami nang napapatay noon si Pio Carpio, pero hindi yun sapat sa kadahilanang ang iniisip niya noong mga oras na yon ay ang kanyang pamangkin na si Gonzalo. Hindi naman makapagbigay ng tulong noon si Kaloy, gawa ng masyado itong malayo sa kanilang kinaroroonan. Habang patuloy na pinapaulanan ng pag-atake si Gonzalo, wala naman siyang ibang magawa kung hindi magsisisigaw dahil sa sakit. Ano Manong? Kaya mo pa? Huwag kang mag-alala. Maya-maya lang makakasama mo na ang kapatid kong iyong pinatay! Wika ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng ginagawa nito kay Gonzalo, bigla na lamang itong napatigil nang makarinig siya ng isang boses na hindi niya mawari kung saan ang galing. Okay, sorry talaga kasi talagang kalas yung boses natin ngayon pero ginagawa naman natin ang paraan para hindi kayo mabitin. Kapag kaya ko pa, gawin pa natin yung 50 pero kapag bumigay na yung katawan ko baka magpahinga na lang muna ako. Pasensya na kayo kung nabibitin kayo. Wala hindi ko naman ginusto magkasakit pero nandito na 'di ba? Kapag kaya pa natin, balitaan ko kayo kaagad. Yun lang. Salamat.